Magandang araw sa inyo mga kababayan. Narito ang weather updates sa bagyong binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility at tinatayang pinakaunang bagyo na papasok sa ating bansa ngayong 2021. Ayon sa uling pagtataya ng Pag-asa, ang low pressure ay naging ganap na tropical depression as of 2 a.m. today at huling namataan ang sentro ng tropical depression at 1,070 km east of Mindanao. Papasok ito sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na 12 oras hanggang 18 oras. At kapag ito ay pumasok na sa loob ng PAR, ito ay tatawaging bagyong Auring. Ang forecast track ng tropical depression ay inaasahang gagalaw papuntang westward to west-northwestward over the Philippine Sea east of Mindanao. At sa kasalukuyang tinatayang maglalandfall ito sa eastern coast of Caraga sa Sabado o Linggo. Sa kasalukuyan ay wala pa namang itong direktang epekto sa bansa. Ngunit ang lokalidad ng Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Cotabato, and Lanao del Sur ay ang nasa hazard. Yun lamang po ang pinaka-latest na weather update mga kababayan. Siguraduhin na kayo ay makapag-subscribe upang updated kayo sa mga susunod na weather update. Salamat po.